So ito, welcome po to Nyum TV. Shoutout po ka rin ang Malbek yung channel ini. Uling dakal ko time. Luto tamong dinner. Alang rice. A few moments later. Yung palang tagan kay Kenny. Yung palang manlumpia. Luto tayo rin, sayang. Enjoy kagay video ngayon ay mo kakalingwang mag-like at po mag-subscribe. See you next vlog. Bye!